أوكي. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته So muli sa ating pagpapatuloy ng ating tinatalakay ng libro Al-Qawlul Mufid fi Adilati Tawhid ang uh, salitang kapakipakinabang bilang katibayan ng Tawhid. Uh, pangalawang chapter tayo ngayon kasi no, tinapos natin na mabilisan yung chapter 1 kasi mahabang talakayan ang pagdating sa La Ilaha Allah So ngayon, dito tayo sa pangalawang bahagi ng ating shahada. Yung ashadu anna Muhammadar Rasulullah or ashadu anna Muhammadan Abduhu wa Rasuluh, or Muhammadan Abdullahi wa Rasuluh. Isa lang ang meaning no. Ang tanong, ano ang anong kahulugan nito? Ito ay palagi nating binibigkas sa Adan sa ating pagwudo. Okay, binibigkas natin ito pero ano ba ang ibig sabihin nito? Eh? Ang translation alam natin. Ano ano translation? Na ako ay sumasaksi na si Muhammad ay alipin at sugo ni Allah. Okay. Mag-ingat din tayo sa paggamit ng word na alipin sa mga hindi nakaintindi kasi yung mga non-Muslims uh, yung alipin daw hindi maganda eh. Hmm. Actually, may nakausap ako noon na siya ay professor siya ng uh, uh, psychology dito sa isa sa mga universities sa Dubai, Pilipinas, Baguio. So hindi niya matanggap ang word na alipin. Hindi niya siya Muslim eh. Sabi ko nung gamitin, nung pag, pag ayaw mong gamitin yung alipin, yung, yung slave. Muhammad is slave and messenger of Allah. So hindi matanggap ang slave. Sabi ng kabinti natin. Kasi sabi ko sa Biblia, nabanggit yun eh. Translation ah. Sabi ni Jesus na doon sa Biblia, sa Matthew 10 verse 26. Sabi niya, out oh, 24 pala, sabi niya, The slave is not greater than his master. Or a student above his teacher. The slave. Sabi niya kasi pangit eh, slave parang alipin talaga. Sabi ko nung gabi na sabi niya servant, di alila din. Ano kay bahan noon? Pero sabi ko sa kanya, pag sinabi ating alipin dito or servant or slave, o ano man dyan, hindi ito nangahulugan na ikaw ay alipin ng kapwa mo dahil kahihiya talaga to Kahihiya to Pag alipin ka ng kapwa mo o alipin ka ng pagnanasa mo, alipin ka ng demonyo, it's a humiliation. Kahihiyan. Pero kapag ikaw ay alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala, you are a slave of your Lord. Sa si ano man relasyon natin? Ano bang relasyon kay Allah? Master and slave relationship. So as a slave, you have to submit, obey, and surrender to the will of your master. Tama? So, ang maging aliping ka ng iyong Panginoon, maging aliping ka ng Allah, is a great honor. Okay? So para din niya matanggap, so kaya sabi ko mag-iingat tayo. So ang ibang mga nagpa-ano, sabi nila, ang isang kahulugan ng, ng, ng slave dito, or abdito to ay mananamba. Yun daw magandang gamitin, worshipper. Worshipper or mananamba. From the word ab. Kasi nga, nilikha tayo na na para sa ano? Liibadatihi. For his worship. So, uh, wala nang problema doon eh. Kaya nagsabi na si, si, si Muhammad ay mananamba. Okay? At sugo na Allah. So ang tanong ngayon, ano ang ibig sabihin talaga nito? Ang ibig sabihin ng ating shahada, wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, ay ibig sabihin tayo ay naniwala na si Muhammad ay tunay. Tunay na propeta at sugo na Allahu subhanahu wa ta'ala. Hindi siya uh, Uh, katulad ng paniniwala at paninira ng mga non-Muslims na siya daw ay bulaang propeta. Ano ba sabi propeta? Nagbibigay ng prophecy. Ilan sa mga prophecy ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang nakikita natin ngayon na saksihan natin? Paano masabi na bulaan yun? Yes. Marami dyan nagkiklaim na mga ginagamit nila yung, ano, yung words do sa Biblia na sabi doon, uh, mag-ingat kayo dahil maraming darating na mga bula ang Kristo. Hmm. So, inaan nila ito kay Prophet Muhammad sila sa amin ay it's only paninira. Wala naman sila ano eh. Kasi hindi nila kayang tibagin ang paniniwala ng Islam pagdating sa paniniwala kay Allah SWT. So, kung ano na lang ang kanilang ah, uh, sasabihin uh, to discredit uh, Islam. So ang tunay na kahulugan ng Muhammad Rasulullah tayo niwala na si Propeta Muhammad ay siya ay tunay na nanggaling kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nang mas makatotohanan na salita kundi ang salita ng Allah ang tagapaglikha. Uh, katulad ng actually may nakausap ako na atheist. Alhamdulillah nag-Muslim din siya ng kailan ba siya nag-Muslim? bago mag New Year. Bago mag uh, bago mag December 25 ng Muslim siya. Pero mga ilang buwan ang talakayan namin. Okay. Hindi siya naniwala sa Diyos. So ko sa kanya na may Diyos. That God exists. So naprove ko na sa kanya ngayon ang question niya. Paano naman si Muhammad? Sabi ko yung the same God na dati mong dinideny. deny sabi mo walang Diyos. At napatunayan ko naman sa'yo na may Diyos. The same God ang nagsabi sa amin, pinakita ko sa kanyang Quran eh, yung mga miracles tungkol sa Quran, ganyan, ganyan. So the same God that you used to deny before is the same God who told us, ang sabi ng Allah sa Quran, ma ka Muhammadun Aba Ahadimir Jalikum, walakin Rasulullah wa khatama Nabiya. Muhammad is not the father of anyone among you men, but he is messenger of Allah and the last of all the prophets. Si Muhammad ay hindi ama ng kahit si naman sa inyo, kundi siya ay sugo ng Allah at panghuli sa mga propeta. So we don't call Prophet Muhammad as Papa Muhammad, ha? At tulad mga ganit, Papa Jesus. No, no, no. We don't call, pa we call him as Nabi Muhammad or Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uh, iwan ko sa kanila dyan. Eh, tinatawag nila si Jesus na Papa Jesus. Tapos si Mary, Mama Mary. Naging mag-asawa tuloy yung labas. Okay? Uh, sa atin ay, uh, hindi natin tinatawag si Prophet Muhammad bilang ama. Kasi si, mismo si Allah nagsabi na si Muhammad ay hindi ama ng kahit naman sa inyo. So, dahil siya ay, sinabi ng Allah na sugu lamang, Huwag tayong lumagpas doon. May warning si, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa, sa, hadith, na sabi niya, "La tatruni kama atratan nasar'i ibn Maryam." Qulu abdullahi wa Rasul. Sabi niya, "Huwag kayong magmalabis." sa pagkilala sa akin. katulad ng pagmamalabis ng mga Kristiyano kay Isa anak ni Maria. Nagmalabis sila ang tao ginawa nilang Diyos o anak ng Diyos o Diyos nagkatawang tao kung ano-ano pang namin na pagmamalabis ito pagdating kay Isa alayhis salam. Eh, Isa sabi ng Prophet Muhammad, huwag kayo magmalabis. Sabihin nyo lamang Abdullahi wa Rasulun. Okay, alipin Allah at kanya sugo. Okay. So, may warning siya si Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sabi niya,

Walang sino man ngayon, sa panahon ngayon, sa kanyang generation, sa kanyang kapanahonan, siya man ay magmula sa komunidad ng mga Hudyo Kristiyano at nakarinig tungkol sa akin at hindi naniwala sa mensaheng pinadala sa akin, maliban sa siya ay mananahanan sa impyerno. So ang sino man na nakarinig kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at hindi naging Muslim, may pagkakalagyan. Noong panahon siguro na yon, before the uh, the discovery uh, ng ano ng internet technology ay may excuse pa yung mga tao noon. Pero ngayon may excuse pa ba sila nila marinig si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hmm. Siya maging saksi, ang kanyang umma maging saksi So yun ay uh, warning sa mga non-Muslims na nakarinig tungkol sa Islam, tungkol kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at hindi naging Muslim. Ay impyerno. Namatay siya doon, hindi siya naniwala. So ngayon no pag-ibig sabihin ng ng uh, Muhammad Rasulullah nangahulugan na walang dapat sundin sa pamaraan ng pagsambaman upang maraan ng pamumuhay maliban kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He is our guide in our worship and in our daily affairs. Sa ating ugnayan kay Allah at sa ating ugnayan sa ating kapwa nilikha, walang dapat kunin na guide, gabay, patnubay maliban sa kanya. Yan ang kahulugan At kung sino man ang susundin maliban kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walang basihan ang pagsunod na yon ay isang kamalian. Ba nyo oh? halimbawa may magsabi sa iyo na ganito. Tungkol sa Islam, tungkol sa ibadah worship, o anong mapamara na pamumuhay, na walang basihan, sundan mo siya, dininay mo ngayon si Prophet Muhammad sallallahu Wasallam. Ang pagsunod na yan ay walang basihan. Eh. Okay. Kaya ng sabi ng Allah sa Quran eh. Ittabi'u ma unzila ilaykum mir rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya' qalilan ma tadhakkarun. Sabi mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga pagano, mga Arabo man 'yan, na mga pagans o mga pamayanan mo. Na sundin ninyo kung ano man ang ipinag ang ibinaba sa iyo mula sa iyong Panginoon ang Quran at huwag ninyong sundin ang sino man maliban kay Allah So kailangan sumunod kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang lahat ng mga Muslim at kahit hindi Muslim. Kailan na sumunod. At sa mga nagsasabing Muslim pero tinatakwil nila ang kanila ang ang uh, guidance ni si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa halip ay gumagawa sila ng kanilang sariling pamaraan ay sa hindi sila tunay na mananampalataya sabi ng Allah sa Quran wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusih harajan mimma qadait wa yusallimu taslima Allah na yung Panginoon wala silang pananampalataya hangga't hindi ikaw Muhammad sa kanilang kinukuhang tagahatol sa anuman ang kanilang hindi pinagkasunduan. halimbawa mad ay bro may, may may hindi tayo pinagkasunduan dalawa isang bagay okay normally ang ginagawa puntang barangay Puntang ng korte Parehas tayo Muslim, tapos ay gamitin natin yung, yung batas ng tao. Hindi tayo tunay na, na mananampalataya pag gano'n. Kasi man-made laws yan eh. Samantala, ang law na dinala ni Prophet Muhammad SAW ay galing kay Allah. Tapos gagawa pa tayo ng ano, magpabarangay tayo, magkasuhan tayo. Okay? At tulad na kakaawa ngayon yung mga na uh, ano na may mga Muslims na at totoo lang personally talaga nakaranas ako diyan ha. Nagsasabing Muslim pero ginamitan ako ng batas ng tao. Ito sa ta. Kinasuan ako ng bigam yan. Saan bang bigam may bigam ba sa Islam? Wala. Alhamdulillah sa tulong ni Allah dahil sa doa na dismiss lahat ng mga kaso na pinail sa akin. Doa. Nagpakilala ka Muslim ka. Kakasuhan mo ako. Alhamdulillah. Pero ngayon may batas ng Supreme Court na gano'n. Pwede talagang pwede kaso. Magtiwala lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yeah. Matanggap pa siguro kapag Muslim and non-Muslims may hindi pagkakunawaan, pumunta sila sa kung saan batas ng ng law of the land na kung saan sila naninirahan. Pero yung kapwa kayo Muslim, gagamitin yung batas ng tao. Sabi ng Allah sa Quran, Fala wa rabi la yu'minun hatta yu ka fi Wala silang pananampalataya hanggat hindi ikaw, hanggat hindi ang batas mo Muhammad sila kanilang gagamitin sa anumang man kanila hindi pa nagkakasunduan. Okay. Thumma la yidun fi anfusim harja mi makaday tuwa yasalimu taslima. Okay. At wala ka makitang pagtutol sa kanila sa kung anumang man desisyon na binigay mo. Sa halip ito, tinatanggap nila ng may buong pagsuko. At sabi ng Allah sa Quran, Wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyratum khiyratun min amrihim Wa man ya'sil laha wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubeena Hindi nararapat sa isang nagsasabing mananampalataya, nagsasabing isang muslim. Eh, okay, babae man siya o lalaki, hindi nararapat sa kanya na kapag ang isang bagay ay napagpasiyahan na ni Allah at ng kanyang sugo, ito ay halal, ito ay haram na may, may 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 batas na, may hatol na na mayroon pa rin silang ibang option. No. Pag sinabi Allah halal, halal. Pag sinabi haram, haram. It is not for you. Ano man ang natapos mo, ano man ang katayuan mo sa lipunan. You don't have the right to change the law of Allah. Hindi pwedeng mag-adjust ang Islam sa iyo. Mag-adjust ang batas ng Islam sa iyo. No? Babae ka man o lalaki, It is not fitting. Yeah. Okay? Dahil kung sino man, sabi ng Allah, وَمَا يَعْسِ اللَّهُ وَرَسُولَهُ فَقَدَّلَ دَلَالَ مُبِينًا Ang sino man ang sumuway kay Allah, katotohanan, sumuway kay Allah sa kanyang sugo, katotohanan siya ay naligaw ng malinaw na pagkaligaw. Okay? So, tayo ang nagsabi na si Muhammad Rasul. Bakit? Dahil sabi ng Allah sa Quran, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنًا Indeed, in the Messenger of Allah, you have an excellent example to follow. mag ba magkamali sa Allah? Sa kanyang pagpili ng kanyang sugo? Ay magkamali. Allah <coughs> ya'alamu haitha hmm. yaj'alu risalata. Allah knows to whom he shall entrust his message. So pinili niya si Muhammad sallallahu wasallam then sa ikakabuti natin yun, ang pagsunod sa Kanya. Sa ikakasama natin, ang pagsuwal sa Kanya, mga kapos. Yeah. So ngayon, ano ang mga pinapahiwatig nito ng ng ating syahada, Muhammad Rasulullah? Number one, anong implications nito? Number one, ay sundin natin siya sa anumang kanyang uh, ipinag-utos. Pangalawa, ay iwasan tayong kanya pinagbawal. Okay? Sundin natin siya sa abot ng ating mga kaya. Sabi ng Allah sa Quran, "Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Sabi mo sa kanila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kung tunay na mahal niyo si Allah, ay sundin niyo ako. Kasi itong verse na ito binabay ito kasi maraming ng time na yon marami nagki-claim na mahal namin si Allah. So to prove ng kanilang claim that they love Allah, then sundin niya si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meron ganyan eh. eh. Kung mahal mo ako, di bil mo ko niyan. <laughs> Ganon yun eh. <laughs> so hindi. Sabi ng Allah, kung mahal talaga niyo ako, sundin niyo yung sugo. At kapag sinunod niya si Allah si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ano mangyayari? Mamahalin din kay Allah. Ano pa? papatawarin niya yung mga kasalanan. Kung saabot natin mga kaya, tao lamang tayo, ay sundin natin. Ito tawag natin na sunna. Okay? At ang sunna, ay ilang klaseng sunna? Sunna fi'liya, kung anong ginawa niya, gagawin natin. Sunna kauliya, kung anong sinabi niya, sasabihin din natin. Alam mo sa pagdarasal, kung anong sinasabi niya, ginagawa niya, gagawin natin pagsuot niya ng damit, bibigyasin din natin. Okay? Uh, sunna uh, takririya. Yung uh, hindi niya ginawa, hindi niya rin sinabi, hindi niya pinag-utos, pero may gumawa na kanyang sahaba at wala siyang sinabi, ibig sabihin, approve niya, sunna rin yan. Hindi siya mismo gumawa, kundi may mga sahaba na gumawa, wala siyang sinabi. So sunnah takririya. Okay. Uh, ah, sunnah tarkiya. Yung pag iniwan ng propeta sa lalasala ang bagay na yan, iwanan mo rin sunnah. Patulad na hindi niya pagkain ng anan, pagkain ng, ng bayawa. Okay. Yung sa, sa, uh, uh, ano, sabi niya sa amin, hindi kasi kinakain sa amin yan. Hindi niya sinabi na haram ha. Okay, yung sa desert na yan. Ano. Okay. So, sundin natin ang kanya pinag-utos sa abonting mga kaya. Halimbawa, nung pinag-utos niya, sabi niya, uh, Khalif ul-Mushrikin, Amritoy, salungatin ninyo ang mga, uh, hindi, uh, mananampalan, mga mushrik, mga politiyist. Okay? Itrim ninyo ang inyong balbas, inyong bigote, at mahawaan ninyo ang inyong balbas. Utos yun. Sa abot na yung mga kaya gawin. Yeah? So yun ang ano na sunnah. Kapag ginawa mo, may reward ka. As long na intention mo is for the sake of Allah. Yeah? Pag hindi mo ginawa, wala kang kasalanan. Pero ayon sa mga iskulat, talaga pagpapatubo ng balbas ay uh, masabi nating wajib, hindi lamang sunnah. May nagsasabi na wajib talaga. Okay. Yeah. Huwag talaga ahitin. Pero may mga pagkakataminsan na kailangan ahitin. In what way? Libo, operahan ka. Di ba? Ano talaga ito? Oh, wala kang magawa doon. Kaya nga sabi doon ni Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sabi niya, Ma nahaytukum anum fazdanibu wa ma amartukum bifaktum mas mastatahtum. Whatever I have prohibited from you, keep away from it. Whatever I have commanded you, do it as much as you can. Sundin niyo sa abot na inyong mga kaya yung mga bagay minsan ano eh, yung isla flexible eh. Okay. Isa pa ay iwasan natin kung ano man pinagbawal niya. Okay. Sabi niya one time, sabi sa hadith na na, na, na Abu Hurairah, sabi dito, "Kataba na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal ayyuhan nas, inna Allah farada alaykumul hajj wa hujju." qala rajul Akulla amin ya Rasulullah wa sakata hatta qalaha thalata. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو قلت نعم لوجبت ولم استطعتم ثم قال داروني ما تركتكم أو دعوني ما تركتكم إنما هلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم فإذا نحيتكم عن شيء فاجتنبوه وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم Kasi one time daw nagsabi si Prophet Muhammad sallallahu wasallam. Sabi niya kayong mga tao ay katotohanan na inobligan ni Allah sa inyo ang pagsagawa ng Hajj. Kaya mag-Hajj kayo. May isang lalaki na tumayo at nagtanong. Sabi niya, every year ba? Every year ba yung Hajj? So nanahimik si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inulit-ulit pa. Tatlong beses. Every year, every year sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, kung sasabihin kong oo, magiging obligasyon na at hindi niyo kaya. Hindi niyo kaya. Yearly na maghaj, hindi niyo kaya, sabi niya. Kaya sabi niya, hayaan niyo kung ano man ang iniwan ko para sa inyo. Hindi ko hindi ko hindi uh, ginawa obligasyon. Kung ano man ang hindi ko binanggit sa inyo, hayaan niyo na 'yan. Kaya sabi niya, katotohanan na nasira ang mga taong nauna sa inyo dahil sa kanilang maraming pagtatanong at pakikipagsalungatan sa kanilang mga propeta. Kaya sabi niya, kapag may pinagbawal ako sa inyo, iwasan ninyo. Kapag may pinag-utos ako sa inyo, ay gawin ninyo sa abot ng inyo, makakaya. Ang kapag uh, tanong ng mga hudyo, inutosan mag magkatay ng baka, anong kulay, anong, anong gender, anong, ano, may wisdom yun eh. Yung kaya ang susurtol, bakara Kasi may pinatay doon eh. Na ano. So walang may, wala may nakakita. Katay ng baka. Ihampas doon sa bangkay kanya naman. Eh, at nagsalita ko siya pumatay sa kanya. Eh, pero mga hudyo, grabe mo. No, ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Ano to, Kaya hindi rin maganda mga brothers, mga sisters. Ito ha. Nangyayari ito yung tatawag natin na fatwa shopping. Ano yung fatwa shopping? isang Muslim, may gusto siyang gawin. Una gawa na niya siguro. Okay? So medyo decision na siya eh. Kunyari magtatanong siya para uh, sasangayunan kung ano man na sa isip niya. Kung ginawa na niya o gagawin pa lamang niya. So magtatanong sa isang nakakaalam, nagtuturo, pag hindi siya kumbinsido dahil salungat pa rin sa kanyang kagustuhan, Maghanap pa na maghanap na maghanap na maghanap hanggang makakuha siya ng taong sasang-ayon sa kanyang kagustuhan. This is not allowed. Isang malaking kasalanan ito. Di ba sabi natin kanin? hindi nararapat sa isang mananampalata, lalaki man o babae kapag napagpasyahan na ni Allah at ng kanyang suga, isang bagay na mayroon pa silang option. Magagawa nila niya ganoon sila. Hindi mo na nerespeto yung ano, kung wala, kung hindi ako binsido sa taong yan, mag, huwag ka na magkanong dyan. Huwag yung, mag, uh, tawag na fatwa shopping. Naghanap ng fatwa. Hindi mo pwede yun. Okay? Hanggang, eh, sabi ni yung ganito yun. Eh, nililibak mo na yung Ustad na pinagkanungan mo, sabi ni ganito. Hindi tama yun. Okay? sabi ng Allah sa Quran, warning niya, wa may rasul min di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi mata tawalla wa nuflihi jahannam wa sa'at masira. Ibig sabihin, ang sinamang sumalungat, kumuntra sa sugo, salayon salam, pagkatapos na maipakita sa kanya ang matuwid na landas, ang malinaw na landas, ang tamang landas, ngunit susundin pa rin niya ang landas na kaiba sa landas ng mga mananampalataya, ay hahayaan siya ng Allah sa landas na kanyang pinili. At susunugin siya sa impyerno. Sabi ni Prophet, bawal, bawal. isa e, sa lungat ka pa. Dan sabi ni Allah, ni Allah sa Quran, sabi niya, فَلْيَحْدَرِ اللَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِ أَنْ تُسِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُسِيبَهُمْ عَدَابٌ عَلِيمٌ Mag-ingat yaong mga sumasalungat sa utos ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil darating sa kanila ang fitna at darating sa kanila ang masakit na kaparusahan. Sabi ni Imam Ahmad, rahimahullah, ang fitna dito ay ang fitna ay tatawag dito shirk. Ang fitna dito ko ng, ng ayat ay shirk. Bakit shirk? Kasi nga, ang shirk hindi lamang yung sumamba ibang ka sa iba maliban kay Allah. Maraming klaseng shirk. Shirk ar rububiyah shirk al-uluhiyah, shirk al-asmai wa sifat. Mayroon tatawag na, na Shirk at tashri' Shirk at tashri' Ibig sabihin, gumawa ka ng batas na salungat sa batas ni Allah. Gumawa ka ng sharia or way na salungat sa sharia ng Islam. At is shirk. Pagtatambal yun ang fitna na sinasabi ni Imam Ahmad. Okay? Ang sinabi ng Allah sa orang ng fitna, ang kahulugan doon ay shirk. Okay? Halimbawa lang, yung warning doon, mag-ingat yung mga sumasalungat. One time, ito. Uh, an rajulan akala inda Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bishimali. Fakal, kul bi yaminik, Fakal, Ka la astati' Fakal, Ka ma la Ma mana'ahu illa al-kibar. Fakala fa ma rafa'aha il ila fi. Na isang araw may isang lalaki na kumain sa harapan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Yeah. So nakita siya ni na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabi sa kanya, kumain ka gamit ang kanang kamay. So sabi ng lalaki, sabi niya hindi ko kaya. Niya, hindi ko kaya. Sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya sana ay hindi mo na makayanan talaga na igalaw ang kamay mo. Oh, Walang pumigil sa kanya na gawin yun kahit kaya niya kundi yung pagmamayabang, Pagmamataas sa utos. So, nangyari, mula noon, hindi niya na na nagalaw ang kamay niya. Hindi niya maano sa, sa bibig niya. Nag-iingat kayo. <laughs> yung pagtatawa ng mga sunna, ingat ka. Ano pa? Yung sa panahon natin, yung, yung sobrang mahal na dauri. Astaghfirullah. Yung mga tag- 500,000 na dowry, 300,000 na dowry, depende sa kurso, depende sa tribo. Dip... Sinasalungat mo ang sunan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasabi niya the most blessed uh, marriage is the one with the less dowry. Okay? Pinaka uh, mabiyaya na nakasal kasal ay ang may maliit lang na dowry. Wala nang problema ay kung magbigay, magbigay, ng malaking dowry. Kung ayon sa kakayahan pero di mangutang na mangutang tapos pag hindi kaya ay hindi matutuloy ang kasal no. Kung may ka, then magbigay ka. Bila pagmamahal mo sa babae, eh, kasi sabi naman lang sa Quran, sabi niya, liyon fiyak do min sa Wa man kudira alihi rizqo, Let the rich man spend according to his means. Kung mayaman siya, gumasto siya. But if the one, his profession is restricted, medyo uh, gipit din siya, kung ano lamang pinagkaloob ng ako sa kanya. Hindi ngayon yung mga magulang ang nagdidiman ng dowry. Ah, pinag aral ko yan, ganyan, ganyan. So, ano nangyari? Nagmamahalan yung dalawa. Pag-ibig na makapangyarihan. Ahamakin ang lahat masunod ka lamang, nagtanan ngayon, saan ang dowry mo? Kasi akala sila ang mag ay gumastos ako dyan. Ang dowry, babae makinabang, hindi magulang hmm Paano ba papakasalan sa binibini Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu wazawwijuhu illa taf'alu taqu fitnatan fil ard wa fasadun arir. Kapag dumating sa inyo ang isang lalaki na relihiyoso at may magandang pag-uugali at hingin ang anak ninyo o oh, kapatid nyo na babae na sa ilalim ng pangalaga para pakasalan ay ipakasalan mo agad dahil kung hindi nyo gagawin niya, magkaroon ng fitna. Magkaroon ng kasamaan. Anong nangyari? Nagtanan ng dalawa ngayon. O ngayon ang lalaki yung babae. Oh. Kasi pag-iibig na makapangyarihan daw eh. Yun ang nangyayari. So isa pa, kaya nga sabi ng Allah sa Quran, وَمَا أَتَكُمُ الرَّسُولُ فَهُدُ وَمَا عَنْهُ فَانْتَهُ Whatever the messenger has given you, take it. Whatever he has prohibited from you, keep away from it. Yeah? Okay? Pangatlo na pinapahiwate ng shahada natin ng Muhammad Rasulullah ay paniwalaan natin ang kanyang mga sinabi. Past, present, and future. Mga babaga na nangyari noon, mga naunang community, paano sila pinarosahan sa pagsuwa nila kaawas ng Ta'ala, sinabi ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, okay, tanging Islam lamang nagpaliwanag ng mga mga bagay na hindi malinaw sa atin, hindi pa tayo Muslim. Okay, kung ano nangyari noon, paano, dumami yung tao na ayon sa Biblia, ay dalawang anak lamang ni Adan, puro lalaki, pinatay pa ng isa yung lalaki, ng kapatid niya, paano dumami ang tao ngayon? So, hindi na paliwanag ito. Oh, ang Islam, sinabi ni Prophet Muhammad, ito yun. Oh, natin. Ano nangyayari ngayon? Ano wala natin? Ano mangyayari sa mga hinaharap? Mangyayari sa sa grave, wag namatay ang tao, ganito, ganito. We have to believe. Kasi sabi ni Allah sa Quran tungkol sa kanya, "Wa ma yantahu 'anil hawa in huwa illa wahyuha." He will not speak on his own. It is only a revelation from him, from Allah subhanahu wa ta'ala to him. Okay? May mga bagay na sabi niya, kapag dumapo yung yung langaw sa inyong inumin, ay ilubog ninyo yung buong langaw. At kunin nyo, at pwede nang inumin yun. Kasi yung uh, sakit, nandun sa isang pakpak, yung gamot ay nandun sa isang pakpak. Parang hindi mo. Paniwalaan mo. Sinabi niya yun, hindi mas magsinungaling. Ano ba makukuha niya pag magsinungaling siya sa atin? Ay mga pastor nagsisinungaling. Mga pare nagsisinungaling. Dahil may nakukuha silang pera. Nagpayaman ba si Prophet Muhammad Sallam para mag, magsinungaling siya? Sige nga, Namatay niya, mahirap eh. Nak -nak Nakasanla pa yung shield niya eh. Oh, tingnan mga religious leaders ngayon, nagpapakayaman. Gagawin nila lahat ng kasinungalingan para magkamal ng yaman sa panluloko. Si Prophet Muhammad SAW, ano, nag-ipon -nag ba siya ng, ng, yaman? Binigyan nga siya ng nagpagpipilian ni Allah eh. Tinanggihan niya eh. Oh. So hindi siya magsinungal eh. Ano mo? Hmm. Isa pa, pang-apat, na tayo nagsabi ng Muhammad Rasulullah ay sambahin natin si Allah ayon lamang sa kanyang katuruan. Hindi para sa'yo gumawa ng bid'ah ng mga, mga katuruan sa relihiyon na ganito-ganito na walang basihan. Okay? Mga kung ano-anong day dyan. May mga Mother's Day, may mga Father's Day, Valentine's Day, okay, araw ng mga patay, mga kung anong wala. Ang day lamang sa atin, ang piyesta lamang sa atin ay ang Eid al-Fitr at ang Eid al-Adha. So sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahdatha fi amrina aw dinina hada ma laysa fi fahuwarad." Ang sino man ang magbigay ng bagong katuruan sa ating affair, sa ating relihiyon, ha, na hindi ka bahagi ng relihiyon ay itakwil ninyo. Eh? Sa isa pang uh, narration, Man amalan laysa alayhi am, amrina huwa rad. man gumawa ng isang gawain na hindi kabila eh, kabilang sa ating pananampalataya, sa ating relihiyon ay itakwil. So iwasan tin mga bid'a na mga gawaing pagsamba kasi ang bid'a sa, sa gawaing pagsamba yon. Wala yan sa sa ano uh, wala yan sa muamalat. Okay? سألام سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته